Nakarating na ako dito sa bahay ulit. At lumabas muna kami ni Bayaw. Dugtong ko na lang to doon sa vlog. Bumili na ako ng anim. Kasi sa Bicol, hirap itong hanapin. Habang malamig po. Anim. Ay po, good morning. Nakaligo na. At nakaalmusal na rin kami. Paalis na kami. Papunta na kami ng PGH. May relo ko kami. Time check natin ay alas 6. Alas 6 na. Bali mag-ano na lang kami. Gagrab papunta ng PGH. Yan, dito na kami sa kanto. Nag-aabang na kami nung grab na binok ni Bayaw. Anong oras na yan? Traffic na ni Ami. 370? 370 yung bayad dun sa grab. Rush hour na kasi. Ilibin pa yung check up pero kailangan maaga para medyo maaga rin naman sa sa pila. Nandito na. Ito bag. Saan ka pinapadaan dyan sa Tana? Oo. Saan Tana ka pinapadaan? Hindi mo. Kaya na. Sige. Wala saan ako mo? Pasyat lang saan Tana, ingat ka mo. Tapos pa yan, sir. Oo. PGH. Traffic na traffic na biyahe ko pa lang bro, mayroon ko pa lang kayang buhay. Sa Puliga Permanente.
biyahe. Oras kalahati. Ay, sarap. Ako na ate duman sa kabila. Ayun at nasa loob na kami ng PGH. Hindi pa kami natatawag. Ah. Magandang hapon mga kaparing Jason. At di pa nga kami tinatawag, kanina pa. Time check natin alas 3:04. Di pa nga tinatawag sa loob. Dito pa rin kami sa labas. Yan si Mrs. Tulog. Grabe na. Di pa kami nanananghalian. Di rin pwedeng lumabas kasi baka biglang tawagin, wala kami. Nagtanong na ako sa loob, tinanong ko na dun sa loob. Wala pa raw yung doktor na mag-check up kay Mrs. Kaya magantay lang daw kami dito sa labas na tawagin. Baka matulad na naman to nung nakaraan na follow-up check up na inabutan kami ng gabi. Inabutan kami ng class S dito sa loob. Aga namin pumunta rito. Alas 4 gising na kami, naligo. Tapos nakarating kami dito alas 7 gawa nga ng traffic kasi Lunes ngayon. Tapos kanina pumunta na kami dun sa kasi kumuha kami ng medical abstract. Kaso inabutan kami ng cut-off. Sayang naman kasi nun para kumbaga makahingi kami ng tulong dun sa ilapit namin yan sa DSWD yung medical abstract para yung panggamot, pambili man lang ng gamot kaya yung pamasahe. Antay na lang tayo kung anong oras kami dito makauwi. Nakailang tulog na kami nakaupo. Yun na, tsaga-tsaga lang. Bukas maaga kaming babalik dito gawa ng babalikan namin yung medical abstract. Alright. Ampo at kakalabas lang namin sa PGH. Yan, time check natin 5:42. Kakalabas lang namin sa PGH. Check up lang. Bibili kami ng ng gamot. Resita. Tapos babalik kami sa January 8 yung balik namin. Tuloy-tuloy pa rin yung gamot, yung panghugas sa ilong, yung pang-flush, yung binibili namin na dextrose, saka yung hinahalo, tuloy-tuloy pa rin. Bawal pa lang malaktasan yun kasi pag nalaktasan pwede pa lang bumalik yung sakit, yung polyps. Yan po, uwi na kami. Sorry, ikaw. Ikaw.
Ikaw na inong ako mulugod. Ayun at dito na kami sa Kayapo. Bali, bukas na lang kami magsisimba. Kalanganin na. Nakasakay na kami ng jeep papunta ng Don Bosco. Oh, may nakarating na ako dito sa bahay ulit. At lumabas muna kami ni Bayaw. Dugtong ko na lang to doon sa vlog. Bumili na ako ng anim. Kasi sa Bicol, hirap itong hanapin. Habang malamig pa. Anim. Tapos, anim din nitong panghalo. Ito, panghalo niya. Anim din. So, 4-6. Bali yung halaga niyan. 1,370. Grabe. Ilang araw lang gagamitin yan. Pero bukas dadagdagan ko po yan kasi sa Bicol hirap maghanap talaga ng ganito. Dadagdagan ko po yan kasi bawal nga, sabi ng doktor kanina, bawal malipasan. Dapat laging naghuhugas. Tapos baka raw sa susunod na check up, baka balik na lang daw sa spray para daw mas makatipid-tipid. Ito mahal talaga. Napakamahal. Hindi ka na baka sa injection? Wala ka namang sunod. Magno na baga. Ayun po, dito na kami sa sa bahay ni Bayaw. Kakarating lang namin. Yun. Time check namin. Anong oras na ba? 8 na pala. 8 na. Grabe yung pagod na. Ilang oras na gantay, nakatulog na sa upuan. Traffic sa biyahe. Bukas balik pa kami doon bukas mga umaga. Kasi ko kami ng medical abstract. Ayan. Ayan po. Bye-bye. At maghanap muna ako ng gamot. Kasi kailangan makapagpula si Ami. Hindi pwede palang malaktasan, sabi ng doktor, kasi may posibleng bumalik pag malaktasan. Yan. At bawal talaga yung alikabok kasi pwedeng bumalik pala.
natitrigger sa mga alikabok. Ayan po. Bye-bye. Love you all.